Naglabas ng search warrant laban sa helicopter na sinasabing pag-aari ng suspendidong si Negros Oriental Congressman Arnulfo Teves Jr. Sinabi ni Justice Secretary Boying Remulla na ginamit ang chopper sa pagtakas ng mga sospek sa pagpatay kay Governor Roel De Gamo at 8 biktima na massacre. Inilagayan niya ang helicopter sa isang hangar sa Dumaguete City na pag-aari rin ng pamilya Teves. I think that a search warrant was issued to look at the helicopter, his helicopter, which was used to transport many of the suspects after the fact. Nilikas sila mula sa Negros Oriental papunta sa Maguindanao. Ginamit yung chopper. Kaya ito ay inisuhan na ng warrant. Isa yan sa mga bagay na mapapaniwala ka na meron siyang kinalaman kasi chopper niya mismo ang ginamit. Idinagdag pa ni Remulla na posibleng ginamit ng kongresista ang kita mula sa online sabong para ponduhan ang pag-atake sa mga kalaban sa politika. Bukod kay Teves, pinag-aaralan na rin anya ang pagturing na terorista sa mga suspects sa massacre. They played very pivotal roles in the plots that ensued and what happened to Governor De Gamo. Remember, Governor De Gamo was a governor of a province, the highest locally elected official in the country. And for that to be done to him took a lot of gumption. And that act alone instilled fear in most people in Negros Oriental. Tiwala naman ang byuda ni De Gamo na si Pamplona Mayor Janice De Gamo na malapit ng makasuhan si Congressman Teves. We're almost there. Hintay na lang tayo for resolution na yung dito po. So, antabayan na lang natin. Iginit naman ni Congressman Teves na may mga ebidensya siyang magpapatunay na itinanim lang ang mga baril at pampasabog na nangkumpiska sa kanya mga ari-arian noong Marso. Nauna nang inihayag ni Teves na may 2 opisyal ang pamahalaan na nagbabanta sa kanyang buhay kaya ayaw niyang umuwi ng Pilipinas. Pero hindi pa niya sinasabi ang pangalan hanggang ngayon.